Manunood po sila ng aming vlog ngayon. Sige. Asa? Ayun po, kausapin niyo po Asa? sila. Asa daw? Dito tingin. Asa? Sukran. Sige lang. Asa? Sukran. Ana man malam. Di surprise ng ana. Maskura. Nawap. Maskura. Nawap. Tears of joy. Maskura. Nawap. Distance means so little when someone means so much. Hello, J-fans, and of course, people of the Philippines. At syempre, ngayong hapon muling nagbabalik ang inyong nag-iisang surprise ambassador na si Kuya Steph. And of course, ganun pa rin ang ating palaging ginagawa. Meron pa rin tayong hahandugan ng sorpresa, good vibes, at syempre, dala-dala ang ating mga sorpresa, ang ating items na nasa likod ngayon. Sino kaya ang ating susurpresahin na isang maswerteng nanay all the way from Barangay Pamukid, San Fernando, Camarines Sur? Yes, napakalapit lamang, pero syempre todo effort ang GFS Petals and Services sa pagpapasaya sa nanay na ito. Dahil balita ko, mga espesyal na taong gustong magbigay sa kanya ng mga regalo sa kanyang pinaka-espesyal na karawan. Mamaya, malalaman natin at makikilala natin kung sino ang nanay na yan. And of course, I just want to thank ang ating suppliers or ang ating client, ay mula pa sa ibang bansa. Kaya naman nasabi ko kanina, the code's all about distance. Ngayon naman, JFS Petals and Services, and of course, ang ating mga subscribers, tunghayin na natin or tingnan muna natin ang ating mga items na ibibigay natin kay nanay maya-maya lamang. Okay, so as you can see, napakaganda na ating setup. And nakikita nyo rin na namumutawi ang ating cart trunk ng pera dahil bibigyan natin si nanay or ipagkakaloban natin siya ng 2 money bouquet lamang po. And of course, both of those money bouquet ay naglalaman ng 5,000 pesos. And syempre, meron din tayo ngayong 2 cake. At itong isang cake ay customized cake. At syempre, meron pa yung sorpresa sa loob. And syempre, hindi mawawala in order to expose sweetness, mga ka-J fans. We still have our Ferrero Rocher. And syempre, ang ating stuffed toy. So far, meron din tayo mga letters na babasahin maya-maya. And of course, yan po ang ating mga items na ibibigay natin sa napakaswerteng nanay na ito na makikilala natin maya-maya lamang dahil sa ilang minuto ay babiyahin na kami at napakalapit lamang. For more information and of course for more videos like this, J-fans, don't forget to follow and subscribe us in all of our social media accounts na magpo-post sa inyong screen. Okay, Facebook, Instagram, YouTube channel, JFS Petals and Services. Since we don't just create, but we captivate. Ayan na nga, tara na at i-JFS na yan. Opo. Hi. Hello po. Sino po si Ma'am Rosa Villanueva po? Ikaw po? Ay ma'am, bali may delivery po kami ma'am. Pwedeng pa-stop po na po ng songs po. Pa-stop po na po ng songs. Pwede po pa-stop ng songs po. Yaon si Kuya. Ay, ano po yan? May delivery po kami ma'am, ano po. Foods po ma'am, additional foods daw po. Ayan. May delivery po kami additional foods po ma'am. Ayan po. So, ano po yun ma'am? Upon delivery po. Nag-down payment naman po ma'am yung umorder po nun ma'am. Ano po ma'am? Nag-down payment na po siya ng 25,000 po. So, bali, 10,000 na lang po yung ibabayad nyo po ngayon para maibaba na po namin yung food po namin. 10,000 po. Ano po? Paano yan? Paano mag-deliver? Birthday nyo po? Birthday? Mautang kami 10,000. Pampayadaw. Ikaw bayadaw. Ikaw da. Pero,
15,000 daw. Ay, hindi nyo po ito alam, ha? Hindi nyo po alam. Nag-order. Mga anak nyo po nag-order po, ma'am. Mga anak. Okay, mga anak mo. Apo. Foods po, additional foods po. Nag-order mo pala na papabayado. Wala papabayado. Sige na ako na mabayad. Hindi po ang ano po, nag-down payment naman po siyang 25,000 po. Ako na mabayad. Apo. May additional na lang po, ma'am, na 10,000. Ano? 10,000 na lang. Ano, tubok na. Sige lang po, ma'am. Ay, ma'am, bali, invite ko na lang po kayo doon. Mapakita ko yung ano po, ma'am. Apo. May lechon po talaga. Invite ka daan. Invite ka daan. No, pwedeng. Uyang kita. Hindi pwedeng ipasok. Hindi pwedeng. Island. Tapos, pakuha na lang po ng 10,000. Tapos, mapapakita. Na-receive niyo po. Ay, naman 10,000 kung maabot na. So, bali, ma'am. So, bali, ma'am, ito po pala ma'am, yung food package. So, surprise! Dito tayo. Okay, happy. Dito po tayo, ma'am. Okay lang, ma'am? Ano ba eh? Alright, so once again, kanta po tayo ng happy birthday in 3, 2, 1, let's go! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday to you! Alright, so hello J-fans and people of the Philippines. Andito na ang inyong pinakapaboritong tagapaghatid ng saya, good vibes at sorpresa. And yes, we are finally here. We are the JFS Petals and Services. Yan, Nanay, and the reason why na naandito po kami sa inyong lahat, para po hindi po kayo bigyan ng pagkain, pero aside from that, para po ibigay sa inyo ang ating mga mamuting sorpresa. But before anything else, ayun, Nanay, dahil birthday niyo po ngayon, ilang taon na po kayo? 70. 70 years old. Okay, so deserve nyo pong isuot ang ating sash na may nakasulat na happy birthday. Palakpakan naman po natin. Palakpakan natin si Nanay. Pasuot po. Okay. Alright, Nanay, dahil 70 years old ka na po and I've seen na meron kang party ngayon. How happy are you po? Gaano po kayo kasaya ngayong hapon? Ay, masaya. Very happy. Very happy. Happy. Pero ang napakalaking katanungan, Nanay, and sa lahat ng mga naandito, hello po sa inyong lahat. Kanino po kaya galing ang sorpresang ito? Hindi ko nga alam. Okay, hindi niyo po talaga alam. Wala akong alam. Hala, Kalona, baka galing po ito sa jowa niyo pong Afam, hindi naman po kaya. May jowa ba si Nanay na Afam? Wala. 70 years old, may Afam. Okay. Dahil wala po kayong alam kung kanino po ito galing, mamaya po, malalaman po natin yan. Okay? Ngayon po, Nanay, tagilid po kayo ng konti sa lahat ng ating mga nanonood. Nanay, ngayon lang hapon, makakatanggap ka mula sa JFS Petals and Services ng not just one money bouquet, but two money bouquets amounting to 5,000 pesos. So 5,000, 5,000, you have now ilan? Mahina yung mathematics ng pamukid. Ilan po? Yes, you have now 10,000 pesos. And ito po, galing po ito ang ating first money bouquet ay galing kay Sir Nawaf. And Gisa, ayan. Gisa, si Ma'am Gisa. Sa iwanaga. Ayan. Naiyak si Ma'am Gisa. Dami po tayo. Nalagahan na sa Yes. iyo. Ayan, naiyak na si Ma'am. Ulitin lamang natin, pasalamatan natin si Sir Nawaf and of course si Ma'am Gisa. Aka, okay po. Nasaan po sila, Ma'am? Nasa Qatar. Nasa Qatar. Yung alaga ko dati. Okay. Ayan, according nga sa aming information, ang ating surprise sender is all the way from Qatar. Wow! Nakakaantig puso po dahil yan po ay ang mga dati niyang alaga. Yes, dahil kayo po ay isang modern heroes ng ating OFW. Palakpakan po natin lahat ng OFW. And syempre, Nanay, para naman at least huwag ka na po umiyak dahil pumapangit po kayo pag umiiyak. And even though you are 70, you still look young and still kicking. Ayan, palakpakan natin si Ma'am. Okay, dahil Nanay, meron kang dalawang bouquet.
Isa lang po ata ang kaya mo, nanay. Ibigay nyo na lang po sa akin. Hindi. And ako po, nanay, ako po, nanay, ay nag-aaral pa rin po. Ayan, gusto niyo po ba, nanay, i-donate na ito sa akin? Kailangan niyo po. Ayan. Mainggitin niyo po lahat ng ating mga nanonood. And of course, ang ating subscribers, isang napakalaking sana all. Selfie. And syempre, ma'am, meron ka ding matatanggap ng Ferrero Rocher. And syempre, meron tayo dyan, dahil social ka po, nanay, mahilig ka sa dalawa-dalawa, meron ka ngayong isang customized cake at syempre, isang birthday cake. And the last but not the least, makakatanggap din si ma'am ng ating balloons, dalawang heart-shaped na balloons, and syempre, yung ating stuffed toy. Ayan, palakpakan po natin si ma'am. And of course, sa lahat ng mga nagpadala or surprise senders na nagbigay para kay ma'am. Ayan, naiiyak na si ma'am. Pag umiyak po kayo, ma'am, babawasan ko po ng tag 50 pesos bawat po. Okay. Ngayon, ma'am, ano pong gusto niyong sabihin, ma'am? Message na nagpadala. Sa lahat po ng mga nagpadala. Arabic ka, Arabic. Okay. Arabic. Ayan, kausapin niyo po sila, and for sure manunood po sila ng aming vlog ngayon. Sige. Asa. Ayan po, kausapin niyo po sila. Dito tingin. Asa. Sukran. Sige lang. Asa. Sukran. Ano man malam. Pisong price ng ana. Maskura. Nawap. Maskura. Nawap. Tears of joy. Maskura. Nawap. All your sister and brother. Maskura. Nawap. Maskura. Nawap. I love you. Nawap. Yan si Nawap po. Si Nawap. Urudoy pala to. Urudoy pala. Daw pala. Maskura. Oday pa. Asa. Maskura. Sige lang. Kaya mo yan. Alright, so for the information of everyone, para po at least malaman po natin kung sino po yung sinasabi nilang si Ma'am Hisa, si Ma'am Meram Johara Mohamed Nawab Aljud Faisal, and of course sa tulong po ni Ma'am LV Ulager. Ayan, sila po yung, aside from Ma'am LV Ulager, sila po yung mga hinalagaan ni Ma'am sa Qatar. Tama po ba, Ma'am? Sila yung nagtulong-tulong po para magkaroon po kayo ng ganitong sorpresa sa inyong kaarawan. Ayan, malayo man ang mga batang ito, pero pinagdudugtong pa rin po kayo ng pagmamahal dahil napalaki nyo daw po sila ng tama at punong-puno rin po ng pagmamahal. Kaya ngayon, it's the perfect time para ibalik po yung kabutihan na ginawa nyo po para sa kanila. Kaya po meron po kayo ngayong ganitong kaingranding sorpresa. Usog po tayo ng konti, ma'am. Hindi naman po ako nangangain, ma'am. Gutom lang po siguro. Dito po tayo, ma'am. Ayan. Usog lang po. Ayan. Okay, so we still have additional information po or additional message po para sa mga surprise sender po na nagbigay po ng mga items na ito po sa inyo. Okay, so makinig po ang lahat. According to Mr. Nawaf, happy birthday, Rose. Enjoy. Happy birthday, Rose. Thank you for taking care of me when I was younger, and I love you so much. From Faisal. According to Sir Mohammed, meron siyang voice message. Ipaparinig ko po sa inyo ngayon, nanay. Alright. So meron pa po tayo, happy birthday Mama Rose. I love you so much. Ito naman po ay galing kay Mayumi. Happy birthday Ma'am Rose from Aljud, and syempre happy birthday Rose, we love you and we miss you so much from Hisa. And the last, ayan panganay, meron po tayo, happy birthday Rose, I love you so much and we miss you so much, Jora and Johara. Johara. Ayan. So sino-sino pa mga batang ito po? Yung panganay Hisa. Yung pangalawa Meriam. Yung pangatlo Aljuara. Yung pang-apat Muhammad. Tapos yung pang-lima Nawab. Pangatlo Meriam. Ay pang-anim Meriam. Pang-pito Faisal.
So, ibig sabihin po, ma'am, lahat po yan inalagaan niyo po. 22 years. Palakpakan po natin si ma'am. Wow! 22 years po kayong nag-alaga sa family nito. Ano po yung ano, if you don't mind, ano po yung apelyan niyo? Alcuba Easy. Ayan. Wow! So, 7 bata po ang inyong inaruga sa loob ng 22 years. And ngayon, ito na po ang pagkakataon naman nila para bigyan po kayo ng kahit konting sorpresa para at least mapasaya po kayo. Na ngayon po ay nasa Pinas na po kayo. By the way, nanay, ilang taon na po kayong nasa Pinas? Ano, 2017 ako umuwi. So, ibig sabihin, 6 years na po. Magsi-6 years. Okay, magsi-6 years na po kayo hindi nakikita ng mga bata. Ayan. So, akala nyo po siguro nakalimot ang mga batang ito sa inyong espesyal na karawan. Nagkakamali po kayo. And pasalamatan din po natin si Ma'am LV Olaguer. Kaano-ano nyo po yan? Taga rito. Ay, taga dito. Siya po yung naging contact natin or naging contact ng ating mga client po para po may padala po sa inyo ang mga surprise ang ito. Ayan po. Additional message po para kay sa mga bata po and syempre sa buong family po nila. Message nyo po para sa kanila. B. LB. Nakapungat. B, salamat ha sa pagtabang mo sa kuya. Okay lang po, okay lang. It's okay. B, salamat sa pag-ano mo sa kuya. Tapig-arano mo si madam. Maraming salamat sa family Alcubaisi. Pakisabi na lang kay madam, sir. B, pakisabi na lang kay madam sa sir saka sa mga aki. Lahat ng anak niya, salamat. Hindi ko akalaan magkakakin nito. Salamat. Mas kura kay madam saka kay sir sa lahat ng mga anak niya. Salamat. Alright, so syempre, dahil nakapagbigay na ng mensahe kahit yung mga malalayong tao, ngayon naman, syempre, dahil nasa Pinas si ma'am, ipasok po natin sino-sino po ang mga anak ni ma'am. Nasaan po yun? Mga anak po? Anak, dalawa lang natin. Dalawa. Ilan ang anak niyo po? 5. 5. Pero ilan lang po yung nandito sa Pinas? Dalawa. Pasok po kayo dito, ma'am and sir, please. So bago ang lahat, pagpasensyahan nyo na po kung ganito ang boses ko dahil namamakas po ako ng konti. Ayan, magsimula tayo kay sir. Anong pangalan niyo po, sir? Romer. Romer? Okay. Ilang taon na po kayo, Sir Romer? 44. Okay, 44. Unang katanungan po, anong klaseng nanay po si ma'am? Kasi sobrang pati sa bahay, masinanong talaga siya. Rosape. Hindi siya tumitigan hanggat yung walang gusto niya may ginagawa. Kaya siguro sa heart, nagtagal talaga siya ng response siya. Masaya ako dahil ganun siya. And of course, sir, dagdagan nyo na rin po yan. Ano po yung mensahe nyo po para sa nanay nyo po? Dahil syempre, birthday niya po ngayong araw. Message ko lang sa kanya, mababa yung buhay niya. Yung buhay naman nararamdaman niya o dinadamdam niya. Sana malakasan niya na mababa buhay niya. Thank you so much, Sir Romel. Ngayon naman si ma'am, ipasok natin ang iyakin, pero kamukha ni, sabihin na natin si Nadine Lustre. Palakpakan po natin ang anak niyang kamukha si Nadine Lustre. Ayan, pasok dito po tayo, ma'am. Ayan, labas tayo ng pante. Ano pong pangalan niyo, ma'am? Lorna. Lorna, si Ma'am Lorna. Ngayon naman po, ano po yung mensahe niyo po para sa inyong napakagandang nanay? Pakasipag. Pakasipag ni mama. Napaka-patulungin sa amin. Basta yun, napaka-number 1 talaga. Matulungin talaga. Kahit strict lang. Strict naman siya. Pero mabait naman yan. Mabait si mama. Pero gusto talaga mapakasipag talaga nito. Napaka-maalalahanin din sa amin. Yun lang. Sublihan ng mga bibigyan
Ayan, maraming salamat po sa inyong dalawa, sir and Ma'am Lorna. Ayan po, nanay. Siyempre, pasalamatan po ulit natin lahat po ng mga nagbigay ng or naging dahilan kung bakit meron po kayo ganitong sorpresa. Pero J-Fans, and sa lahat ng mga nanonood at yung mga minamahal na subscribers, kung iniisip nyo na tapos na tayo sa pagpapasaya kay nanay at pagbibigay ng kanyang mga sorpresa, eh nagkakamali kayo dahil sa aking pagbabalik ng isang saglit or ilang saglit, ay hahalugan natin si nanay ng mga natitirang items at syempre may nakatago po kami dyan na sorpresa na ibibigay po namin sa iyo. Kaya naman J-Fans, kapit lang. Alright, so once again, we are finally back. And syempre, as promised, bibigyan natin si nanay ng kanyang cake. And syempre, hawak ko na nga ang cake. At syempre, yung isa, andun pa po. And nanay, are you now ready to blow your cake? Pero syempre, bago ang lahat, sa lahat po ng mga nandito, para po maging maganda pag-celebrate ni nanay ng kanyang birthday, tara po, kantaan po ulit natin siya ng isang happy birthday song. In 3, 2, 1, sabay-sabay po tayo. Happy birthday! Okay, another one. Happy birthday. Alright, so ayan na atang sumi ni nanay. Tayo muna po kay nanay. At syempre, pwede na naman kung anong bitawan yung 10,000 niyo po nanay. Alright. Talagang binitawan ni ma'am. Okay, syempre, dahil sa tulong po ng ating mga nanonood ngayon, nakanta na po namin ngayon yung birthday song. And muli po, from JFS Petals and Services and mula po sa pamilyang inalagaan niyo po mula sa Qatar, ipinapatid po nila ang pinakamasarap, ang pinakamatamis at syempre puno na pagmamahal na pagpatid po ng happy birthday. Now, it is a perfect time to blow your birthday candles po. Okay, make a wish po nanay. Alright, so isang masigabong palakpakan po muli para kay ma'am. And syempre, meron po tayong isang cake. Maaari po pang pa-abot sa akin ng isang cake. Ayan. Dahil social si ma'am, dalawang kanyang cake. Ayan, pag-blow ulit natin ma'am ang second cake. Okay, thank you so much ma'am. At dahil ma'am, ilan na po ang pera nyo ngayon ma'am? 5,000 plus 5,000, ilan na po? 10,000. Ilan po ang hiningi ko sa inyong bayad kanina? 10,000. So ibig sabihin, pag ibinayad nyo po yan sa akin, okay na po tayo, almost na po. Pero yung katotohanan po nanay, wala na po kaming sisingilin po sa inyo at mas lalong wala po kaming dalang pagkain or I am not related with any food services or catering services dahil may catering services na nandito. Ayan. Ngayon nanay, gusto nyo pa po ba ng karagdagang sorpresa? Gusto nyo pa po ba? Siyempre mayroon. Yes. Kung wala. Kung meron, Kung mayroon. go. Kung wala, oh, pasensya. Okay. Dahil syempre, mabait po ako ngayon at syempre, ang lahat ng mga taong nagbigay sa iyo ng sorpresa, napakabait din po nila. Ipasok muli po natin ang ating customized cake. Ayan. Ngayon, ma'am, ang ating customized cake na ito, ma'am, ay naglalaman po ng karagdagang sorpresa. Pero, kaunting babala lang po ma'am dahil sa sandali pong mali po ang mahugot nyo, sasabog po ang cake na ito at tayong dalawa po ay maapektuhan po ng cake na ito. Ano po? Ayan, mapupuno po tayo ng icing. Kaya, galingan nyo po nanay ang paghatak. Ano po? Okay. I will give you 3 chances kung alin ang hatakin nyo po. Maaaring dito po sa icon na happy birthday or sa mga bulaklak na naandito, ano po, wag lang yung sa baba. Okay, 3 chances po nanay. Okay na po ba nanay? Okay, sa bulaklak daw siya. Subukan natin.
Ayan. Pag-ready lang po ako na ha. Okay, and 3, 2, 1. First, sorry sir, Nanay, saan po kayo? Saan sa Bulacan daw po? Saan po kayo? Isa lang po muna. Bibigyan kita ng 3 chance. Ito po. Ayan po ba? Sige, tingnan nito natin. Hatakin niyo po. Hinahinay na. Okay. Joke lang po nanay. Sige, hatakin niyo po. Hinahinay lang po ha. Wow! Ano ba mas nice? 50! Ay! 50 pesos lang po ata ang laman nito. Sige, mahawakan niyo po. Saan ba naman ang tumatama? Dito na po kayo. Sige. Alright. Hinay-hinay po nanay. May lakad po ba kayo na? Wala naman. Wow, 100 na. Violet na. May nagbibilang. Ilan po kayo ang naman ito? Okay. May mga sumisigaw dyan. Anong sigaw po? Sana po ilalagay sa malaki sana o. Kaya ba today? Para nakakapagod na po nanay. Ay, daw to. Yellow yan, yellow. Wow! Ay, sarap. Alright, nanay. So, ang hawak niyo po, huwag niyo po itatapon dahil yan po ay totoong pera. At yan po, magkano po kaya ito? Any guess? 1.5. 1.5. Okay, so sa lahat ng mga nanonood na nasa likod, yes, tama po kayo. Ito po ay nagkakahalaga ng 5,000 pesos. So, total po nanay, may 5,000 po kayo sa isang bouquet, 5,000 sa isang bouquet, at syempre sa money bouquet po na ay sa money cake po. Meron ka din 5,000 at total of ilan? 15,000 pesos. Ayan. May gusto po ba kayo mampasalamatan, ma'am? Papasalamat ako sa nagpadala. Maraming salamat. Maskura sa family Alcubaisi, maskura Madam Musa, Sir Ahmad Alcubaisi. Maskura sir. Alright, so ulitin ko lamang, pasalamatan po natin ang family Alcubaisi. Tama po ba, ma'am? And syempre, yung nakatuwang po ng Alcubaisi Farm para po maipadala po si Ma'am Ulaguer. Okay, pasalamatan din Baby, po salamat. natin siya. Salamat na maray sa iyo sa pagtabang mo sa kuya. Salamat. Alright, so J-Fans, ayan na nga, dyan na nagtatapos ang ating munting sorpresa ngayong hapon. At alam kong naging makabuluhan ang ating episode ng paghahatid ng siya, Good Vibes at Sorpresa. Muli, ito ang inyong surprise ambassador na si Kuya Steph. Nanay, sa pagpila ko po ng tato, magpababay po tayo sa ating camera. And 3, 2, 1, bye-bye!